guys, welcome back to my channel. May panibagong vlog na naman po tayo ngayon. Sana patuloy pa rin po yung pagsuporta ninyo sa aking channel. And then guys, sa lahat ng mga nag-subscribe, nag-share, nag-like ng videos ko, maraming salamat po. And in the near future, sana po makapag-vlog pa tayo, makagawa pa tayo ng maraming content para sa inyo. Ayan po guys, maraming salamat. So yun nga po guys, bago ko umpisan yung vlog natin, may gusto lang ako isingit. Alam ko guys, nakakaranas tayo ng lockdown ngayon sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Maraming tao yung under quarantine ng dahil sa virus na COVID-19. And then guys, mag-ingat lang po tayo palagi. And para na rin sa ating sarili at para sa ating pamilya at para na rin sa ibang tao, maiwasan yung hawaan. Yun nga po guys, extra ingat lang din po. Yun nga po guys, no more talks, let's start vlogging na po. So makikita ninyo sa likod ko, ayun nga po yung Enduro natin. Yan yung KR-150 ko. And then let's take a closer look. So ayun nga po guys yung Enduro ko, yung KR-150. And as you can see guys, combination of black and gold po siya ngayon. Since ito yung nauna kong bike dito sa Tarlac, nagkaroon na po ito ng iba-ibang looks before. And ngayon, napag-decidean ko na i-plain black na lang siya ulit. So ito po yung dati niyang itsura. Red, black, gold. And then yellow, black, gold. So far guys, yung mga modification na naigawa ko dito ay yung rims. Front is 21. And then sa likod is 18. And then guys, yung stock front shock nito is hindi siya inverted shock. So yung inverted shock na yan, nakipag-swap ako sa barkada kong Enduro rider din. And then in-install namin dyan. Ayan po. And then guys, yung elbow. Ito lang guys, ano siya, luma na yung elbow na yan guys. So kinulayan ko lang siya ng matte black para luminous tingnan guys. Gumamit lang po ako ng kulay na high temp para kumapit po yung matte black natin. Yun nga po guys, sa mga engine modification na nagawa ko is yung itong cylinder head na napalitan ko na po ito. Dahil dati po is medyo nagkaroon po ng collision sa loob po, sumabog po yung dito sa loob nito, nabutas po yung piston, nasira yung cylinder head, nawasak yung spark plug, kaya hindi na po natanggal, hindi na po na-remedyoan yung dating cylinder head nito. And dito po sa loob dito sa part na ito, napalitan na po yung clutch housing and clutch springs niya rin guys. So yung naka-install dyan guys ngayon ay yung pang TMX155 na clutch housing, and then KT Racing na clutch springs guys. And also guys, yung oil pump niyan is napalitan na, and then yung primary gear as well para mag-match dun sa clutch housing ng pang TMX. So much better performance na rin guys, iwas ugong, mas nakahinga siya ng mabuti guys. Kaya nga guys. So ganito yung itsura niya guys nung nasira siya sa loob. So yun nga po guys, about naman sa carburetor, yung nakakabit po dito ngayon is pang XR200 na binigay sa akin ng barkada kong mekaniko. So okay naman po siya, mas maganda yung torque. And then yung dito lalong sa may cylinder, so buo po yung hatak niya guys. And sa pagtono, tamang tono lang po, talagang pinapakapa ko po masyado yung pagtono nito hanggang sa makuha ko yung pinaka-perfect ng tuning. And guys, ito po siya, okay na po ito. So later on guys, paparinig ko sa inyo kung ano yung tunog nitong motor na to guys. Regarding sa CDI na nakakabit dito, yung totoo lang guys, yung CDI na nakakabit dito ngayon ay yung sa stock ng Mojo 200 ko. Pati yung ignition niya din po guys is yung stock ng Mojo 200 ko din guys. So makikita nyo dun sa iba kong vlog, yung pinalitan ko yung CDI ng Mojo 200 and then yung ignition niya guys. So you can check it up sa previous ko mga uploads guys. Sa other side na naman po tayo. So yun guys, bracket set naman po yung pag-usapan natin.
So as you can see guys, sobrang laki ng sprocket na sa likod. Pang production po yung nakapit natin. 56 feet po yan. And then yung sa engine ko is 17 sa ngayon, since nasa dito lang po tayo, hindi naman po tayo magti-trail para makahinga po yung makina. So yung chain ko is still 428 pa rin po yung size niya. Ganito po kalaki yung sprocket ko guys. Yan po, nilapat ko na po yung kamay ko. Mas malaki pa rin yung sprocket ko guys. 17 po ito. And new chain po na ikabit natin. And yung length nito is, pag binili ko sa ano is 130. So kulang pa rin po guys. So kailangan ko siyang dugtungan pa po guys para umabot siya sa buo. Ngayon guys, sa muffler naman guys, medyo pangit pa rin po yung muffler natin. And sa tingin ko, sunog na rin yung mga fiber nito sa loob. And sunuglatan na rin po ito pag binomba ko. So ayun guys, hoping na makapagpalit tayo ng muffler. And ang kagaya ng Mojo 200 natin. Which is ito nga po pala yung guys, yung Mojo 200 natin. So ganitong muffler po sana ang may kabit natin sa ating Enduro guys. So guys, may bago tayong tangke. Kasi yung dati, sira yung dito sa thread na bubunot lahat. Yung pangit pag ganyan lang. And ngayon, kung nagpapagas ako, sinasabihan ko na lang yung mga gasoline boy na huwag ipatong yung ano nila, ginagamit nila sa gas. And yan guys, let's check this. Ito po yung susiyan ko. Ayan. Naka-on na po siya yan. And ngayon guys, start na natin sa labas. Guys, nabot na po tayo ng gabi. Nandun po si Matthew, nagwawalis. Par, say hi naman dyan par sa mga viewers par. What's up? What's up? Wala akong masabi. Nga pala guys, so later on itatry niya po yung Enduro natin guys. So let's see. Guys, susubukan na po natin yung Enduro natin. And let's see guys. So yun nga po guys, sabi ko nga po kanina, medyo pangit po yung tunog niya kasi yung tambutsa natin is pangit nga po. Sana mapalitan po natin siya ng kagaya ng pang Mojo 200 guys. Sana mapalitan natin to. Shoutout kay mami ko sa asawa ko. Palitan mo na to mami please. Guys. So yun nga po guys. Ganito po siya kataas. Ayan. 5'10 po pala yung height ko. And try natin po upuan natin to kung hanggang siya kataas sa akin guys. So ganyan natin yung upuan natin guys. Ayan guys, so nakatikad po yung paa ko. Plus hindi ko matikad yung malapat yung dalawang paa. Nakatikad po both. Ganyan po siya kataas guys. So yun nga po guys, itatry ni Matthew yung Enduro kung gaano kataas sa kanya. Actually guys, si Matthew is 5'5" in height. So try mo bro. Okay. Ayan po guys, 5'5" po siya. Huwag na kayo magtanga na. Okay. Ko dyan. Ano masasabi mo par? Kaya mo ba drive par? Kaya? Hanggang pang umiyo lang yata ako eh. Kaya mo yan guys. Hindi kaya Enduro. So test drive na natin. Go! So yun nga po guys, sinabot na po tayo ng gabi sa pag-vlog. And again guys, I hope you enjoyed this video. And if you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe my channel. Thank you for watching.